Hoy, ning berani. Ang daw sa belum nolai ni. Tau jika belum nolai nih klub rawit sebab kenapa perai mana? Good morning everyone. Sinde Let's naik go. nomor beli sih dam raw fudut sih. Baby. Baby. Aba, lintik yan. Ba't may presyo? Kala mo 500. Kala mo wala akong pera ha? Aba, anak ng tete naman. 1,000. 1,000. Napita naman ako. Ba't ka mahal naman? Sa Cubao na lang ako pupunta. Mas mura-mura. Mahal naman pala dito.